Tayo ngayon ay nasa ikalawang bahagi ng ating investigasyon. Ang industriya ng pagbabarko sa Pilipinas ay pinapangasiwaan ng Department of Transportation and Communication, DOTC. Sa ilalim nito ay tatlong ahensya. Una, ang marina na ang layunin, ang tungkulin ay administratibo. Ang isa dito ay ang Coast Guard. Babasahin ko ang uh, nakuha ko sa website ng Coast Guard. The Coast Guard is an armed and uniformed service uh, primarily tasked with enforcing all applicable laws within the Philippine waters. Ang Board of Marine Inquiry, BMI, ay siyang nag-iimbestiga ng mga sakuna sa karagatan. Ang BMI ay uh, bahagi ng uh, Coast Guard. Ang pangatlo ay ang Philippine Ports Authority. PPA at babasahin ko ang nakuha ko sa kanilang website to provide reliable and responsive services in our ports. Ang batas pambansa, siyam na libo, siyam na raan, siyam na tatlo, naka, lalong kilala sa pangalang Philippine Coast Guard Law of 2009, ay pinirmahan at naging batas noong Febrero 2010. Ang kanyang IRR o Implementing Rules and Regulations ay napirmahan naman noong Abril taong 2011. Ang pagsasabatas ng Philippine Coast Guard Law of 2009 ay isang malaking kasiyahan para sa mga taga-Coast Guard. Ngunit kung titingnan natin ang bilang ng mga aksidente uh, mula noong ito ay maging batas, walang nangyari, walang nagbago. Binibigyan ng batas na ito ang Coast Guard ng kapangyarihan upang ituwid lahat ng mga kamalian sa ating uh, lokal na industriya ng pagbabarko. Ngunit, tingnan ninyo, meron bang nagbago? Wala. Paulit-ulit pa rin ang mga aksidente. Anong benepisyo ang nakuha natin dito sa batas na ito? Balikan natin ang mga pangyayari noong ikalabing-anim ng Agosto, taong dalawampu at labing tatlo lumubog ang St. Thomas Aquinas sa Lawis Ledge, Cebu. Ang detalye ng aksidenteng ito ang magbibigay liwanag kung bakit hindi mapigilan ang paulit-ulit na sakuna sa ating karagatan. Dalawang taon bago pa man lumubog ang St. Thomas Aquinas ay meron ng dalawang insidente o dalawang aksidente sa lugar ding yon na ang detalye ay katulad sa Saint Thomas Aquinas. Ito ay ang MV General Romulo. Noong ika isa ng Marso, taong 2011, nakipagbanggahan ito sa MV Super Ferry 2 sa Lawi Ledge. Lumabas sa investigasyon na ang dalawang barko ay hindi sumunod sa Colreg's Speed Limit at ang paggamit ng TSS. Ang Colreg's o Collision Regulation ay ang uh, batas na pinasusunod upang maiwasan ang banggaan sa dagat. At ang TSS naman o Traffic Separation Scheme ay batas upang maiwasan ang banggaan sa masisigit na bahagi ng karagatan. Nangyari ang banggaan ito dalawang taon lamang bago ang St. Thomas. Ito ay ang Wisam Express 8. Noong ika-18 ng Setyembre taong 2011, labing uh, wala pang dalawang taon bago ang St. Thomas, uh, sumadsad dito sa Lipata Bank. Ang Lipata Bank ay nasa bahagi din ng Lawi Ledge. Sa investigasyon, lumabas na hindi ito sumunod sa speed limit. Ang tanong ngayon, bakit paulit-ulit ang katulad na pangyayari sa iisang lugar? At yan ang ating sasagutin. Ito ang Lawis Ledge. Karamihan ng barko na pumapasok sa Cebu ay dito dumadaan. Meron pang isang daanan sa taas, uh, kilala sa tawag na Bantulina Point. Lamang, nalimitahan ang laki ng barko na dumadaan doon ng dalawang tulay, yung Mandawe-Mactan Bridge at Marcelo Fernan Bridge. Dahil dito, Karamihan ng barko ay dumadaan sa lawi Ledge. Masikip ang lawi Ledge. Bukod pa dito, maraming mga bato na nasa ilalim ng tubig na pwedeng makaaksidente ng barko. Bukod pa dito, ang mga boya na, na dapat ay magbigay ng indikasyon kung nasaan yung mababaw o saan yung bato ay sa mapa lang meron. Sa totoo, wala sila dyan. Sa gitna ng mapa ay mga guhit-guhit. Yan ang tinatawag na TSS, Traffic Separation Scheme. Sa inyong kanan, makakakita ka ng pana patungo sa taas. Yan ang papasok sa Cebu. At sa iyong kaliwa, yan papalabas sa Cebu. Sa gitna, nagahati ng dalawang direksyon ng pataas at ng pababa ay ang tinatawag na safety zone or separation zone. Ang guwit sa gitna ay katulad ng island sa express. Ang uh, dahilan nito ay upang hindi maglapit yung dalawang barko sa magkasalungat na direksyon at maiwasan ang banggaan. Ang mapang inyong nakikita ay gawa ng British Admiralty. Ito naman ay gawa ng Namria. Ang Namria ang tigagawa ng lokal na mapa sa Pilipinas. Kapansin-pansin so, sa mapang ito na ang guhit o ang TSS ay hindi gawa ng Namria kung hindi gawa lang ng kung sino. Normal yan. Walang mali dyan, walang anomalya dyan. Normal lang na ang mapa matapos i-release uh, sa market ay nagkakaroon ng pagtutuwid. Ang anomalya dito ay ang pagtutuwid o correction ay hindi ginawa ng tama. Yung guhit sa gitna, yung separation zone o safety zone sa gitna ay wala. Yan ang unang anomalya. Ngayon, ito ninyo ang inyong pansin sa berde na guhit na nakapatong sa southbound lane. Dahil ito ang ikalawang anomalya. Ang verde guhit na yan ay ang course line ng barko. Upang makarating sa kanyang patutunguhan, ang barko ay hindi dapat lumayo sa kanyang course line. Pansinin ninyo na iisa lang ang guhit o course line. Na ang ibig sabihin, dahil nakapatong ito sa southbound lane, yan ang tatahakin ng barko palabas sa Cebu. Ngunit, pansinin ninyo, ito nang pansin sa kanang bahagi sa ibabang kanang bahagi ng mapa. Meron kang makikitang numero na 122. Yan ang course ng barko o direksyon ng barko o pagpapalabas ng Cebu. Tama. Pero sa ilalim nitong numero ito ng 122, may makikita kang isang grupo ng numero. At ang unang numero ay 3. Bagaman maliit lang ang makikita sa susunod na numero, ito ay 0. Ang grupo ng numero ito ay tres zero dos kabaligtaran ng 122. Reciprocal sa Ingles. 122 mas 180, 302. At ang numerong ito, 302, ay ang course line ng barko pagpapasok ng Cebu. At ito ay mali, isang napakalaking pagkakamali dahil kung siya ay palabas ng Cebu, siya ay nasa tamang daan. Pero kung papasok ng Cebu, mali ang kanyang dinadaanan. Ito ay dokumento na nagpapatunay na hindi sinusunod ang mga batas pang nabigasyon sa Pilipinas. Ang mapang ito ay nagmula sa kapatid ng St. Thomas. Yung mapa ng St. Thomas lumubog na, sumama na sa lubog. Ang tanong ngayon, kung merong regulasyon upang maiwasan ang banggaan at iba pang sakuna sa karagatan, bakit nagkakaroon pa rin ng mga uh, banggaan at uh, kung ano-ano pang sakuna? Bago ko sagutin yan, hayaan niyo muna ipaliwanag ko ang mapang inyong nakikita dahil dito madalas nagkakaroon ng banggaan. Ang gitna ng channel, yung kulay puti na kung saan merong buhet yung TSS, ay malalim kung saan ligtas na makakapaglayag ang barko. Yung kulay dilaw ay mga isla. Yung kulay berde, mababaw yan. Kung mataas ang tubig, ang makikita mo dyan tubig. Pero kung mababa ang tubig, makikita mo yan ay bato. Yung matingkad ang pagkasul, maraming isda dyan na mababaw yan at maraming isda na nakakatawag ng manging isda. Ang Traffic Separation Scheme o TSS ay isang paraan upang maiwasan ang banggaan sa masisikip na karagatan na katulad ng Lawis Ledge. Ngayon, para sagutin yung tanong na bakit nagkakaroon ng banggaan bagaman uh, may mga regulasyon upang maiwasan ng banggaan? Ang sagot dito, maraming mga batas, maraming regulasyon ang hindi naman na ipapasunod. Yung nakabilog ng pula, mga boya yan. Ako ang nagbilog niyan. Mga boya yan na tanda o warning sa mga uh, navigador na huwag lumapit dahil yon ay mababaw at madidisgrasya sila. Pero bukod sa Lawis Ledge at Kalawit Island sa bandang itaas, lahat niyang boyang yan ay wala dyan. Sa mapa lang meron. Noong Oktubre taong 2010, Isang dayuhang barko ang sumadsad sa Cebu habang naghihintay ng uh, otoridad para sa kanyang clearance natural ang sise napunta kay kapitan pero lahat ng tripulante sa barco ay nagkakasundo na may bahagi ang gobyerno sa pangyayari dahil wala man lang mga markasyon tulad ng boya upang magsabi magbigay ng warning kung saan yung mababaw sa puerto ng Carmen matatagbuan sa Danaw Cebu, mayroong isang barko na sumadsad habang pumapasok yung bababaw na bahagi ay namamarkahan ng puno ng kawayan. Bumagyo, nabunot yung kawayan. Nung ibabalik nila, hindi nila maibalik sa tamang lugar dahil matigas yung lupa. Sa bandang huli, naibalik din nila. Kaya lang, hindi doon sa tamang pwesto. Kung saan yung malambot, doon lang nila itinuso. At yan ang nagpapatunay na sa Pilipinas, ang shipping industry ay uh, isa lang backyard industry.